Sa gudayan nga rin ti surat ti pagkasalitaan iti kalman lang ni pagayam ti nga Eloisa kunana toy idi kalman lang. Idi kalman laeng manong nemi tataw-tawagan na ni Robert nga asawak nga may sa isu nga siman. Manong nemi si banglad da kano ket daytagad kapuna no apay nga dugundaway na nga timawag ken nagpawit. Manong nemi saan nga min nga agdiretso lat ta kanyak ti sweldo na kasiman manong maigkaman na lang ket isut mangipatulod. Nasiat mo ta kunak talo nga bulan nan manong nemi sipod ta si makay iti barko. Imagine sa makabulan mi pa lain nga agdenden nakal pasa nga nagkasar kami. Pinanawan na kon nagsakay mo tin iti barko. Awa mo tin di mang saksakay kanyak isumat ti sumaksakayan iti barko. Nagasatak ko na manong nemi takas ken ni Robert iti naasawak nga sigurado nga napindas ti trabaho na tamay sangarod nga siman. Dati ti pidwanan manong nemi nga panaglugan. Talo nga tawen na manong nemi nga agmambanyag kakasiman kalpasan data kadi supay lang ti managkalay sami. Damok nga paay ti bagi kang kuha na manong nemi kada the first night mi kalpasan ti kasar. Hapok. Hasta una ti panakpak mi idi manong. Jak malipatan the first night mi manong talaga. Ket isut kang kanayon ko nga arapaapen manong. Isu nga manipod iti agasawa kami. Kang kanayon mo na siyempre. Panakpak dito, panakpak dito. Unay no al-al daw. Makabulan manong nemi. Nga awan sarday na. Sala nagsarday iti manong al daw. Ta nagreglaak ngamin. Ngamin di mabalin manin manong apaw. Manen. Ureg digos kami manong nemi. Aggadan kami. Iti uneg ti banyo. Panakpak manen. Sa minto ituloy ti kama. At maaramid mi ti kayat mi manong nemi tawan makadisturbo ka ta kami ape ko nam. Idagasawa kami na ipatakderen ti balay mi. Agasam ta 3 years nga kaadda na iti barko. Siyempre, nakaipatakder iti balay mi. Iso di agasawa kami honeymoon mi adagos iti balay mi. Awanan ti sa pulik pa'y manong nemi. At nakaasawak iti kas kini Robert. Guwapo, nalaing, ken siyempre, adakwartana. Ngayon di, tas makay manen iti barko manong nemi na ulila ak nga di na oras. Uwan manong, umanay laing nga nangasta nga tumawag, ajay, bagbagak kang kuha na ti iliw ko, I miss you, sweetheart. Ayan, anos ka. Kung mag-sex naman da, iti video call. Alan, kaayat ta. Si kamot, adak dito yung barko. Imbag kang kat, adak ka taon ng ugtabalay. Awa makadisturbo kang kam, siyak nga ron. Makita ka. Kaya kami nga pinanawan na an-anos laing an-anos lang. Eh, di nang itatawag na manon nemi imbaga na nga damanin pauit na. Yung kandualan. Sige. Di ko sa karoon ng tinakalanin. Ano maalak to niya kwarta? Grocery akto. Sa tiyang sakot to ba pa ni bangko di duma. Mamimiss ka. An-anos lang. Sigamat. Nakalukloko ka. Hapay. Imagine. Nagay na yata. And then si mga kay di barko. 3 years nga nururay ka. And then nagkasarta na dambalay ta. Makabulan lang. Pinanawan lakmanin. Kaya an-anos lang aron. Agurnong ta aron. At dakaladad ta. Taagawat ka kariti ornungan ta. And then malpas ti talo nga tawen, o nabababa, 2 nga tawen, kasjay, sumaglatak tuwanin. Tap na rin kasta kita, nagbakasyon na kita, nagpapas na tuwanin. Alam, tayan niya, nag-video call ta. Kaya ko, sige, maminsan doon, ha? Ito na dagundaway ko, siyak tutlatan mga ibagaking ka. Okay, sige nga rin agad ni. Basta in-message ko, in-chat ko na ito yung contour number, kaya naman, okay nga rin. Bye. Bye, sweetheart. I miss you. Bye. Well, manong name saan ka naragsak?
hanga makaparagsak ta kwarta manong nemi. So nga di mapana ko nagdigos manong nemi, naguyosak siyempre muna nga sinabon ko uno sinampuak ti sa buok ko kani di masampuak manong nemi rogyakon ti mang sabon ti barukong ko nakapimpintas manong nemi nakamaymay ti sukog dati duwang mansanas ko pangustok lang ako idi manong nemi nga karkaram kami ni Robert nagmayat ti panang hagimas pesil manong nemi tinatanggan nga paset ti mansanas ko makalagipak nga talaga pesil-pesilek manong nemi dati tinatanggan nga paset ti mansanas ko idinto ti may isang imak ket bimaban addan manong nemi ti kalidaan sabon-sabonak met tinamanong nga medyo iserek-serek manong nemi ti ramay ko may sadua mas lagbagtit Robert ayan mo mailiwak kang ka Robert nakabaybayagak ton nga itiban niyo manong nemi taginapudno na marondo to dyan sabon o rekalukat nga sabon manong to ulit-ulit tag sabon pasara iusok ko may manong naming ipaunag ti sabon iti napanaas tila isarsarak ko ano nga tanong tuladak na gaya bagbagada butelya ano nga butelya ti sarag ko ngay sa miglight ay, nagdakkel. Hanaan di ungtunan, di bungangan Uno. Tarong. Talama pampanunot ko. Sa din nung amintayan mo, Robert, api pinanawan na. Mauiliwan. Yung samot sa ako man lay baga manong naming an-anos lang. An-anos lang. Ito nakarubwata ko manong nami, naala ko ti cellphone ko, ti bag ko, ti tulbek, sinserak, trangkak, ti tawa, ti daw, ti likod, ti main door, manong nami, intrangka ko ni lock. Sa ako napansimada, manong nami, ti tricycle. Abagisungad da, mapasungada ka tricycle, pinayapayag. Nagluganak, sentro man, Jaman Mall. Tinalyaw ko manong. Guwapo. Kinidayan na, tilukot to yun. Amunan sakit na mailiw ka. Ay. Idyak mall ko na, manong. Ay, sige. Itulod ka, ori sa dino. Ori sa dino. Sa dino ko mangarod no sa angan di papanak. Ori sa dino. Tulod ka. Nabiya ko mamot sa nga tricycle. No kotse, mabalin siguro. Adamat kotse ka. Abi nga rin nagtra-tricycle ka. Mas pasada kita. Kit pagbalinam ko mga taxi di kotse. Hamat nga rin nga mabalin Mas pasada adin ko ta napyalangan da gatang tibug ko. Uno betsin. Uno ioraga iti karne. Uno igatang ti ipon. No tiyambot pa nag-iipon. Uno konforme. Tapno ada isang bet mo, tapno ada lutuan di asawa mo. Ninahanan ko taglot-loto. Di asawa mo ngay, ada di abroad. Uy, pinanawan na. Makabulan kami pa ka nag-asawa, kalpasan na. Manaw kaano pa yun? Talong bulan itan. Simple Aman. May dugpartan alan manong. Abi kami siyak tikit kita. Napindas ka kami Guwapo ka mat. Kasi thank you. Ang dagayam kapadpadak manong. Una amang mat kung kunanan bakat amo na mat kanyak istoryak bakakit luklukon na. Hindi may tulod na kahon manong name yawat ko tibag pletek dinainawat. Pletek manong. Kinidayan na kindi. Bastos ka.
Ibaga kay kinibakit mo la. Kasi nung panang bagam kat ada dyan bro. Di amok doon at cellphone number na. O no Facebook account na. Ag friend request sa ako ibaga nga ag-chichicks ka. Kasi ano ko mag-chichicks sa kat awong pechik ko. Malaksin na kayat mo. Jesus. Alawin mo tis pletek. Tala cellphone number mo titad mo. Amo ko timanggip mo. Diyak kahit matis disturbo. Kaya tawagan ka ito oras nga saan ka madisturbo. Kaya, alam na. Sige. Saan ka labas na tumawag? Ano nga ron? Ag-friend request ka. Tid ko kinga Facebook account ko. Accept ko to. Sa tandog video call. Sige. Tarabi. Sige. Peso tarabi. Video call tandog. Manong name jak maten may concentrate manong name tiyak. Aggatang. Takas la paapag baten manong name. Kasi la saan na pulo sa may kat. Kasi la ipinta ti kinagwapo rin dyan nga lalaki nga jak pa abuntagan na. Hindi ko lang cellphone number ko sa ko hindi Facebook account ko. Jak ba dinamag tinagan na? Jak ba't iba ka tinagan ko? Sa bagay, hindi ko matan dyan number ko. Ay, po aya. Sigan tumad ngamin Robert. Pinaramanan na, kalpasan na, pinanawan na. Di mula pinanutin. Di nanto katasap-sapul, makado na sinalutsudan. Ay, buhay. Hindi mahala kung nairawar ko ti kwarta manon name netan. Shopping ako, naggroceria, kalpasan na. Batik pala ti groceria, napanak ti kasit nga bangko, nga kabada iti bank account ko kalpasan na nag-deposit ya. Eri agawid akon manong name isumot manen ti agur oray nga. Hay. Apay. Agawid kan? Siyak tagkarga. Digito ti karga, magkada ko, sumurot kan. Kitsimurot ka mano. Sa indisaag iti nangalaan itay. Ito nga, agpahumulak ba nung name? Binagkat na man nung name di dua karton, kalpasan na hindi suna iti ruangan, ti balay, main door. Inuray naman nung name nga tinulbekan. Kalpasan na, nalukat ko, binagkat naman man nung name, nagitay dua karton, sana inserak. Pangipanak. Hindi latan, sa alas dito eh. Diya kusina. Sige ka na. Nagbinas ti balay yun? Balay ti marmar na. Abay, balay ti marmar na. Balay ko nga may sa. Sagbay ka nagasawa kami kinilakay ko. Adara ito yun. 3 nga taon na nagsiman, saka nagkasar. Kabayatan 3 nga taon, adara ito nga balay min. Iti malpas ti kasar mi, dito'y kami nga nag-honeymoon. Kalpasan ti mga bulan, pinanawan na. Sakto ng istorya kang ganat at tayak. Magbadbada ta. Kadi. Baka naggandan tabay hindi nga nagkasar. Kaano ka nagkasar? July 8. Last year? When? Abay. Kaya sumunti kasar mi bakit ko. Uy, gayam. Siya nitong inyawat na rin akulat na. Inawat ko mata. Agagarot nga malmalday kitag may masakan to eh. Siyempre, malmaldaya. Sika ngay, adadwa kapsat ko, lalaki ka na babae. Kaninanang ko. Bagkan ka, dakakaduam. Siya ngay. Sa may isa, awang problema ken ka. No, adda barkada mo, adda inumin, pulutan mayatin. Ken, bagamat no mapangagususar iti GRO. Diya kayat. Tapay. Apay nga GRO pa lang. Di pa lang mapanak ka rin tayo agkasapulan nga sa nga GRO. Dagadi padag nga pinanawan da asawa na. Ana? Dagadi kaskan ka. Kano malayan gago. Tanya ti kahit mo. Sulit-sugad na. Liputak nila kay ko. At da iso nagsasakripisyo ni barko.
Kasi ka, libutan ning bakit mo, nga dagsang sakripisyo nga agpatpatakabo. Basol da. Ano? Basol da. Apeng-apeng manaw da. Kit gabong nga rin pa ng pamilya, panang saganat masakbayan. Sa bagay. Tsak maimturan nangaroy da. Anak na kamutahin? Kaya baga kita Eloisa. Si kamo ni Tom, Tomas, di ba? Eloisa. Nito yan ti kwartom. Katabi ko ba sa lusod mo ti kwartom? Di ka mo pa nagsukat? Rumarkan. Taing ga itulit agpasada. Kadsyak. Agsukat akon. Tani, mabisinak. Mabising ka? Kahit bumangan? Siyempre na mabisinak at kahit kumangan. O risak mabisinak. Kahit kumatimangan. Mangang ka, manganak man. Manganta ka doa. Kada pa nga ka ng takat awamot pa na luto. Kada nakasaganan. Dito yun. Kastawan na iti. Bastos! Diyan ka iti kasta, Tumas. Di ginamot ti kanik, Kawit kan, rumor kan. Rumor kan. Diyan kayat. Ano nga di mo kayat? Mga makamu. Nakita tayo nga simrik ka. Tricycle driver, simrik nang isarak ti karga. Sige nga rod. Agsubliak ta. Ha? Inak-idayo, iya dayo. Di tricycle. Kasi lapim manaw akon. Ngayon, magnakto di talikod. Lukatam ti daw talikod. Tayawan makakita ka niya. Tamnawan ti problema. Sige, rumar ka ron din. Tay, paano mo si tricycle mo? Tapos nung karo ba makita, dangapin manaw ka. Manong na may inon-oray ko nito, matirida o ti kusina. Idagtugtog, inukat ko nga sigod, simrekbat nga sigod, manong na may inarakop na sa inamalan na ginilibs ko. Wala. I love you. Oh, handa asawam. I love you. Si kaita ti asawak. Tawad di asawak. Ha? Siyak ba ita ti asawam? Itatawad di asawak. Oh, nagimas na kiti bibig mo. Taro, Tom, sangat ito Sinakruinak ko na. Sana sinalsod nito yan ti kwarto kong panami. Gata nakalukat ko na. Saan nga isot silid mi manong? Bakante nga silid. Kaya hindi makastrek kami manong na may kinugtaran na ngayon rekep tiri daw. Kalpasan na impaidana ko ni ti kama manong na may kat ni kastaon na yung ti alisto na nga nagkat ti arawatek. Kat ini talamo-lamo akon manong na may apo. Kastaon na yung ti parang karam-kam na ti mansanas. Tomas, mabisina ka. Mabising ka namang manganganti mansanas. Sika nga okay lang. Oh, Tomas, nagmayat. Nagmayat, Tom. May iliw ako na hindi kastoy. Sana manong nemi ni katan ti babakit ni. Tiramay nan manong nemi agsuksuka ti baba. Kastawa na bakit din ti basana manong nemi agdandanuman nakatordaroy. Sirek na ti may sa duwa manong nemi naramay na agad kabayatan na mangmangan iti mansanas kastawa na manong nemi iti panag anong pinggar na aling Tom, paspasang Tom, Pinasmasan na manong nemi, kat gapat talaga nga mailiwak, pinusuwakin tirik na. Sana yung pababa manong nemi, ti ulo na kat ni, mangmangan manin,
No itaikit mansanas, itakat de. Agsip-sip-sip iti tilapia, manong. Unang apo. Ore ko lang ipangatong isurot manong name iti patong ko. Tom, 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 Tom. Nagbalingwing-wing manong name iti baginagit. Ni umahin. Umahin, tinagdakkel nga. Jumbo hotdog manong name. Ipakal naman tem kanyak. Agit kinlang ko na nga pa ikaw. Manong nemi, madlaw una nga agpadpada kami nga mawaw kay ni Tomas. Mawaw ko na, takasla, kasta, iti pa nagriknak kang kuana. Mawaw nga mabisin. Agasumit, iti pa nakawaw ken pa nakabisin ko. Uwain manong nemi na paot da itang ingkang pinagkinaan. Albasan na manong nemi, nagbatugan ti ulo mi, nagbatugan ti barukong mi, nagbatugan ti posong mi. Idi manong nemi ti mariknak, tinapudot nga, natimbukil, sumsumre, kiniti ko, ay mga po, nagdakal, nagbana po, nagmayadom. Oh, Tom. Nagmayat. Tom. Tomas, Tom. Sabalin sama na niya bagbagang, Tom. Gusto ko na hindi pa nagpaspas na manong nimi gumanat na pumswak tirik na nabayag na kanon nga inurnong ket adda iti katingaan iti mapanak manen Tom. Tom. Manong nimi kalpasan na horek lang namitlon na edi tagsabat en tirik nami ket kastauna iti panang dayas na kanagkakabar na adum anong nimi nga naurnong na. Inurnong na agpaiso. Tasaan kanuhan na kanu inararamat ti ima na manong. Imbukbuk na minsan kanyak ko nang malakapapauting kang panagkinayat ket manong. Tom. Elois. Dahil din manong name din ang unugyanan ti illicit affair mi kanitom. No kasta nga mailiwak manong. Tawagat, Tom. I miss you. Sige, umayak. Magnak, di ba, likod? Tirinton makapagpapas kami manin. Oh, thank you. Kapingot nagsandahay ka. Awan, da problema, Tom. At adyataldir adya tricycle ko. Tapay. Perdi. Mamalasak nga duangal daw itan. Disang kagpaspasada. Haan. Sakit samping nga nagpawit asawa. Mabwisit ang nga nun. Ano dagit nga pawitan na tiina ng siyak na asawa na. Ano yan? Daming tutulungan na kapsat na. Kasi ka. Kaya binulan nga mga ipatulod. At uturnong ko na tibangko. Dahil nagtulagan mi. No, akong kwatam. Kang ka. Ano nakababay mo? Anak dumaw dawat wan. Haka ka dumaw dawat. Kami siyak ti mga tinamis mo. Mawatak tarik na. Anong namin pangingatangam? At syempre, dumat magatang dita. Di ka nagsigsigarilyo. Tadi ka nagsigarilyo. Nagsigsigarilyo. Uminom. Inom. Pasari beer. Pasari samig light. Kasi ay. Pwede mo kahit umay ka na ito'y tag-inom ta. Nabimbinas man naman tilaban, no? Nainom ta nga doa. Di ba? Kamabay na ganang barakadak. Sakta lang timapan makiniinom. Humpe pagpalak mit, mabiinak pa it. So, ngekang ka, mabitlang. Basta tawak derak.
Oh, apikas na panangkidam ka niya. Nakalaplapsat ka na talaga. Hindi kita pamagiyo. Naglaglag una yung lalaki ng panongkin ka. Di mo man ipalagip. Uray tanda ka mo. Oh, Dedoy, the allowance mo. Gaman na. Gabatinig ka na. Agbayad ak. Agbayad ka nga. Alam mo na may kamanin na. Ha? Pay tayo kang kamaitan. Arami dek ti amin nga stol tupit no maminado ka. Ay, sige awit tao mga. Hindi nagpapatayin tinalaw sa ragsa ako. Naglaing kang amin taom. Allah. Opo, Allah to. Allah to. Oh, Tom. Oh, Tom. Manong na yung nakadlawak, tanda ning matan every other day nga umay. Mailiwak man ang ka. Madamaha, nga? Agragregla. Di bugwam. Madi. Di mo kayat nga ron. Saan? Sak nga ron din? Hindi. Usa nagtimak. Ngayon na may tumatarik na. Hindi, pilit ko ang isarag. Mayat, mayat. May ganda ka nga manan masapong ko ti kwarta eh. Hoy, saan ba yung nagpawit na kain ko? Makadlawa ko na. Uldutan nakmatan. Anak kat masapol ko. Malaksid magibagat sa bali. Sa bagay. Imbagamat ka din ko Sino? Ni LV. Sino ng LV? Asawa ti Hawaiano. Ano? Nga nabit na ba nga nagkasar? Gano'n nga sa nagpawid nila kayo na. Aguni ka no, kahit mo ko na ni isot pagdawata ko. Loko ka na ba ko ha? Hindi ako maitin mo. Ano natin nagmangirwa ti bangko? Sika mo. Dagay mo sa bali no ka, nagspagarigan saan kamay ka na. Galuad ka. Tom, siyak lang. Hamuso sa rin sa bali dahil ta. Siyak lang. Sige nga nun. Nasigamit lang timangtid kanya. Hamanitid ko amin nakasapula. Basta ang kagsapsapul sa bali, ha? Ito lang, Numamonto nila kayo kung bus ko mga manay-nayunan ti kwarta iti bangko. Maksayin, kabukang ka. Dan sa amin kami mading ambisyon. Awan. Ano nga awan? Pag susarang mo ba? Pasaray mapanak mo di kasino. Kasino? Ang lagkas kasino ka. Ano kahit mo agad? Nagkuiktan to. Nagmayat. Ha? Awan. Hala? Awan. Napadasa? Bayat ha? Lelo ng mga baka? Sige. Dantugon daw yung no, kayat ko. Kasino tanto. Napasurot na minsan manon nemi namin dua. Tanangawag kami hindi muna. Hindi may kadua manon nemi nabrot mi lang dipunan mi. Tipitlo na. Dakkel ti abak mi. Ala, Tom. Alala. Kita na to agbrot. Kanya tayo mo, mabroton to amin na to pinabagad na naman minsan. Tsaka may busti kwarta ko. Di mo kaya tayo. Hanin? Di saan tantro nga kita pa eh. Ano tikat mo sumanan? Di mo gayam kaya tayo relasyon ta. Di relasyon ta di ba kaya nga saanin? Kasi yun ti ko na makabrot ka nga rod. May kakit din. Di ka mailiw. Gawit ta nga rod din na. Apay nga gawit ta pa lang ni. Damat pala pag check-in ta. Dati kasino ang nakaabay ng hotel. Hanya? Oh my God, yan. Man. Oh my God. Hindi ka mabisin? Man. Oh my God, tagkinaan naman eh. Manong name yan, Dan.
5 nga bulan sipod relasyon mi kini Tom. Nga nabupuutan manong name. Talaga nga makmaksayan ti ornong mi. Kang kanayunan matante kasi dyan itong nga dumawat. Kat mo kasi tangan tsak ekan. Kasang kaibagahan ba't nga da sa bali nga pagdawatan na. Nagkalastikas tuyon ko na. Naging nga tinawagan na ti asawak manong name nakitutak. Nabaygaya man sa nga imawag. Kanyak ba tumawag. Mau-out call ta di message na. Nga ibagana. Nga da impawit na sana ibag sa dyan iti cell sa kakao nga. Control number. Apit tagtagargarak manong name nga nang receive. Hello, sweetheart. I miss you. Hello? Robert? Hello, sir. Ay, Robert. Robert, apay? Orion. Di pauwit mo? Adesan ko king hati messenger mo. Ato nga picture. Picture mo? Alawan latap na doon kita kabaruhan nga picture mo tapno. Ada ba't matak no kano kasta ka mailiwak king ka. Inuray ko manong. Ido penek. God. Picture me kini Tom. Sino? Ang picture ka na kami. Kasano ka na? Ala. Nakadado. Iti kasino. Iti. Ala. At pinagayam kang gundawi nga. Agin narakop kami itiruar. Nanti may mapuutang ng binis. Diyos ko. Ala. Namuhanan ni Robert di amin. Namuhanan. Ininamnamahin na siguro manong naming na buyak na kita nga picture nag-ring cellphone ko. Daw tumawag. Diyan ka mo manong naming nusong bata ko nusahan. Hindi tayo bagak. Oh, sabi Jack pinamparunot. Posible nga maaman na ti amin. Apin kami Jack nagsagbay. Apin kami nakaparparada kami. Hello, Robert. Makawalan na ko ma. Makawalan na ko ma. Irubot mo na kita arawatem. Kat panawa mo ti balay ko. Robert, di na ka di ba pakawan? Sobrang tinaramin mo. Ayop ka. Di mo lang pinampangurutin nga dak dito nga grigrigat. Nagsapsapul iti. Urnungan ta para ti masakbayan ta. Baka awanin tinagyan ti kwarta ti bangko. Kaputak. Itulok mo at latan ngo. Inut-uthutan na ka na nga lalaki. Ngam di na mo nadlawan, nga kwartahan na ka. Nakaang-ang-ang ka, Elusa. Sikangatan ti kaang-ang ka tuturpian nga babae dito lubong. Pumanaw kayo ti balay ko. Di na ka di mapakawan, pakawanin na. Nung di na mapakawan, nagpakamatayag. Bahala ka ti biyag mo. Uri man pa man sa kapulog at siyam nga ribo nga papatayom di biyag mo. Awan di bibiyag ko. Basta panawam ti balay ko. Panawam. Binilin ko ang kapsat ko. Nga umay dita. Kad nanda ka pala dita. Binilin ko kang iso na guyod-guyod din na kangayruan. Kalpasan na, ipadlak lang to. Dakidiri daw kantawa. Tapos siya tulangan ti makastrek no gawidak. Sige. Hello, Robert! Robert, pakawanin na! Pakawanin na ko ba, Robert? Nagsangsangit ak manong nemi
Dakamunoan niya trumbeng aramide. Danog-danogek manong name ti angin, dunag-danogek ti pungan ko ti kama, ti diding, nalaos ti pa nagbabawik, ngayon may babawik ka di pa tinalpas ka napasamak. Anya ti aramide, anya ti aramide, sinot makatulong kanya. Tinawagak manong name ni Tom. Hello, Tom. Ay, apa yung problema? Tom, naamuanan ni lakay mo. Para sa kada yung patulog na kanya ka pictures. Sino ka talaga nga nagpicture ka data? Hani ha? Dapat patulog na ka. Hoy. Kita nyangarot pa eh. Di naamuanin lakay mo. Papapanawan na nito yung balay. Siya din na tibabanang. Di kawit ka dyan balay yo. Ha? Kaya ito yung karti pa panam. Nung agawit ka dyan balay yo, sidong na ginaganak yan ka. Tahanan sila naman ko mga rutan ramidek. Umay ka dito yung balay ko na. Gaga. Api ko mga umay ka asawa. Nagdig nga picture. Ipatulad ko, may kinibakit mo. Tamang ka di nga mati Facebook account ni bakit ko. Alaman. Agsalusuda. Ano ka nagsalusud ka lata. Tumas. Api nga, imbas ko mga tulungan na katawaan na. Gagakamot kami ta. Di ka nawak adlawan. Nakaado akeng gan. Sa bagay, sulit mo at parang sa akin ka, ore ka lag, agbulbulagaw tamatam, pamayak kang ka. Yeah. Sulit ka man, di ba? Amanos tayo. Pinaragsak at kastauna ikanak mo ti kwarta. Sige ka na din. Ada, brak. Ano? Tulungan lang. Anak ko may tulong ko kayong kagaga. Ha? Hawan may tulong ko. Si asawa ak. Laglaga ko mga rod nga isukat ko ti asawa kang ka. Manong name ka po tadyak mo't lang pumanaw di tabalay dimtengan ti kabsat manong name ni Robert nga ni manong Oscar. Nagtugtog. Napangkuin lukat tiri daw. Nagdagamot pala gaya. Di ba yung baga ni Robert nga panawon mo dito ka balay? Kayong tulungan na. Tulungan na. Kasalitam ko madyakamsan mo. Kaya ka na kumati sa balik akong naway. Isang ngunton nga lolitan di amin. Awan kami ka na dyan nga lalaki. Nagsina kami. Manong pangasim kayong. At debilin na kanya. Ngano saan mo kaya voluntaryo ka pumanaw? Ulit-ulitin ka. Ha? Paano pangasim? Di may kaya tikaskag ka. Nakasaysayat kami ng pamilya. Ngaman dyan dinaramin mo. Sami kaya di may kamang kakaskag ka. Dakas nga babae. Saan nga makatiptipil? Pwe! Manong. Pumanaw kan. Sa dito tayong terwatan, tulungan kang mangukod, ha? Sa dito tayong terwatan. Simrek manong name isuna ti siled ngam tinaramin ko. Tao isuna, imposible nga saan nga masulisok, inarakop ko. Dinakarakop pa nakasta. Manong, nabibintasak nga ni bakit mo? Kinaubingak. Bakit ni Abira? Kasyak. Manong, kinamdi, barukong ko. Di ka magargari. Ibatandak, hindi ka magargari. Manong, ito ko yung kati amin ko. Saan lang ang pilitin nagtalaw dito eh. Kaya tulungan nak. Tapno, mapakawan nak pa ni Robert. Tulungan nak. Di naksulisog. Nakasita imposible nga saan ka masulisog. Manong, magkitak ni. Tumangtang. Di naksulisog. Ko nak. Ala. Yung palak. Di naksulisog ang gaga. Turan at araramidam. Lan. Iruban mo nagtarwatam. Manong. Alan. Ayatak na makan. Makan manong na sinak iramram. Kinatakis mo. Yapam mo tibagim kanyak. Pwe. Horekas jalang dasawak na dalos. Sisak lang nilalaki tibiyag na. Sige ngay. Pwe. Nakarugrugit ka. Rinukar ka. Di ka balagkot eh.
Kaya mo to uludin ka kasat langam, nga agpakpakita ta barukong mo, kanda saan lang mo? Manong naming luktan ng cabinet, kat amo na siguro nga batok dagi jay, tambat nga batok lalaki. Insako na manong name. Kalbasan na, inroyorginan, inruar, itilabas, tinalada. Di ka palag ko di. Ulod-ulod din ka. Malong pangasim ka di pangasim manong ulit-ulit din ka na kunak. Oh my God! Alay! Oh my God! Alay! Alay ko! Wen! Ina ko! Tuwak na ako! Laskan ko ulit! Alay! Magnakaroon din. Kadalak na gito tolbek, talak ko na gito eh. Tawa ka na rin daw. Aga makastag dito eh. Di mo kaya tikaskan ka. Di map-mapnek. Pwe! Wen! Nangsaklatan! Dalawa na sa saom. Kano'y bagakmat karon kay ni asawak nga rin na masnak. Gaga, ramidam na tatakayat mo ramidam. Imbagak, nga sinusukak bayat ka, laman. Si, ibagam lang ta. Sino patsin na? Si Kawon siya. Sabi mata na kasta, nagbalik nga makabiyag ko. May mata. Awan nga ron tinaramidak manong nemi no din ang alan ti arwatek na naguray ti tricycle paglugana. Kita ko ma. Iti datuteng na niya nga. Tom. Kit aglugan ti tricycle na. Mat. Sabali mo timay manong. Aring pangitulot kang ka. Diya balay mi manong. Nuti balay yo. Sige, diratsum lang. Umadayo tayo sa sentro. Uwan. Di arkilan ako ha. Uwan nagbayad ako rin ba no? Basta tulog na di balay mi. Lada kami ni dalan mi manong. Medyo ipampaanayan na. Di ba't si ka ni Eloisa? Siya ka pa eh. Si ka datay chicks ni Tomas? Uwan, apay. Manong naming adu palat salsaludso din tricycle driver. Adu gayam ti makaammo ti relasyon mi manong nami kini Tomas. Ipadpadamag na gayam. Ilaslasdog na gayam. Sigun ka nga tricycle driver manong nami kat dano ikak kanot ti kwarta kat ne. Layos kanot inom. Ti ayop. Ipapaw inom na. Kanigin ti barkada na. Iti kuking kuha na kwarta. Sana istorya enteraramidan na kanya. Ay, nagkalasmat tindet ang lalaki. Istorya na ti amin kanong pampamayan na kanya. Ay, apo, ay. Yung pagmanta din na nalagip ka nang ibidyo kanya, ka nang ibidyo ka na kamita. Dakdakis kumamanin. Yung pagmanong nemi tawang tagwarwaras nga video. Picture lang manong nemi tagwarwaras. Ay. Kaya kaslawarin ti rupak pa'y manong nemi nga sarang ko na ginaganak kanya kan kakabsat ko gamot amudan ti issue. Ito sumang petak sadyay manong nemi ti adject nga babae nga balasang pelaing manong nemi nga adali ti college ti nagmisuot nga nakakita kanya. Pirinto manong nemi ta saan nagununin ni nana. Agngar-ngarmet manong nemi ti burdak mi nga ni Junior nga barito. Ang sakadrata nga babae ito. Nang, ano pinasangbay mo iso na? Ay, kamsat yung iso na. Kamsat mi? Awang kamsat mi kasking kuha ng aram, mangibabain. Sa denggan, boy, Jojo. Boy, Jojo, bagayo. Sak pa yun di mabain ka na kiti barakada kung pata ka barito. Amuda, nga manang ko iso na. Amuda nga na ka inarakop na sa angin sut asawa na. Tikat ka ado kita picture ay magtawang video nga ni Waras. Ay, puta. Jojo. Habi ka sa awag mo kanya. Katalagamet. Nakarkaro pa yung JRO. Ay, Jojo. Naglintal na ka. Pimano ni Jojo mano. Simublat mano nimi ni Gigi nga adject na pimano. Da kami lagi kinanang tinabati. Awan ni tatang mano nimi tinaman nagtrabaho. Abenta ka.
Pinapanaw na kung sa dyan. Pinilit pa yung pinapanaw dyan. Kabsat ni Robert. Kung namin idi anak ko nga nakagasgasat ka, nakaasawa tikas ka ni Robert. Imagine, agayan ko, agan ayat kayo. Limugan ni barko, nangipatak dari ti balayo. Nagkasar kayo, idi malpas ti kasar, at da balayon. Mamunot kasta. Nakasing sigurado nagpindas ti sweldo ti asawang. May sangasiman. Kalapasan na arat ninahamin mo. Gapot ti kinautog mo. Tricycle driver pa na ipayam nga nangut-ut kan ka. Di mo lang inusat na panunot mo. Nagraduar ka ti college si kunak. Intelihente ka mo. Ngayon nakagagaga ka anay ko na lang. Kat naibilin kanyak ti amam. Nga saan ka apas-pastrikan. Kapag nakastrikan, baka ibaga na nga papanawag ka. Baka muna itan. Tawagan, nagdikapsat mo. Ngantakan to. E din to tayo bagbaganan ako ha. Nga di nakakayat nga makita. Kat sa dinungar tinamnamayan yung isang bayak, kalaman. Nasaan nga dito eh. Kat maagamo ka tabiyag mo na. Agkatang-katang ka. Nagsakay ka di nga ron na makita yung agkatang-katang ha. Na nakakasit lang ha. Ano sa matas aramid mo? Tawag lang ang bindot na rakom na lang. Nikit si kapit makaunget. Amin nga dinak mapakawan. Nikit kita makaunget kamay no. Api nga sanda ka mapakawan. Gaga. Ne, gre-ring di cellphone ko. Nitatang mo dito eh. Hello, Losya. Anda dito eh. So, matibag-bagag kang kuhan. Sigurado nga namamom kit pagtalawag isuna. Ibilin mo. Agpagpakasing ang pagpakawan. Sige. Bye. Imbilin di amang nga papanawag ka. Parwarin ka. Taramidin nyo. Tungpalin nyo ni tatang. Anyang harod ka isot lalaki. Isot patil ti pamilya. Tama nga no ito nagawin, kadadakan to, sakto ti kakaasi, may raman ak tumad gantusahan na, kabutasan ak ang tungpal, kinkuan. Alala, pumano ka? Nanangawad sa bali nga papanak nga rod, bahala ka ti biyag mo. Dito ti kinayat mo. Kas kala na iyapo ng halding na kamay mayatag, naramid mo kaming gaga. Nakaraman kalat sa balin, makapaunay ka ngamin nako. Kaya, napya kumamot no saan ka ng very shit. Nakaparparada kayo. Publiko, agkibkibin kayo. Agkaksaksak, agin inarakob kayo. Ang paunay kayo. Nakarakaro kayo pa yung nawaya nga ganyan na yan. Inindot at padpada kayo nga asawa na. Hawan at narakpid kaskan ka. Hawan makapugtut una ti amayo. Hindi kasi nga makikita na tiladawan niya. So, may kan, nanang, nagtagoyo na kasi po, ano kanto? Rumarkan! Hindi mo kahit pungutin ka ngay ruwar! Papaunay matin manong nami tidagsen tidusak. Katuin, gamutan na dagsen mat ngamin tinagbasulak manong. Agbabawi ak. Ayun kasanupay ita. Sa dino ti babanak. Dinakbatan pasangbayan na ginaganak aniyak. Anam na Mike ni suladang timang pasangbay kaniyak. Sa dino ti babanak. Sa dino. Tinawagak manin marong nemi ni Tom. Imbagak ti sitwasyon. Urayan nak. Ha? Oray na. Umay ka dito, ayan ko. Dasya ti magsapon na sa dinot pipamanam. Sa dinot pagipanam kanya, pagsalitaan ng tuntan. Basta oray na. Umaya kon. Manong nemi, dedimot lang tricycle na idi nga nagluganak, ti damo kamamaamoy suna, isot ti minanay ko na.
Inahala naman nung name, di karga, kung inyo nagnan, sige subrakan. May panam kanya, basta sumurot ka kanya. O mat sa bali, masagbaim, sa tawagan, di pangka. Ito basta. Yung panak, ti may isa nga balay, manong name, nga putputong. Yung balay dito, balay tangan doa. Ha? Tapay. Balay tangan doa. Amo malagluto? Amo tagdalos? Amo taglaba? Alam mo yan. Diyan kayat. Di mo kayat? Diyan kayat. Kata na karot, kayat mo. Diyan kayatin nga maulit pa iti. Panagbaso ko. Di panagbaso ta. Abing orot ko, tawagan na. Di mo kayatin na, di na ko matatawagan. Gabot ta, masapul ko matawa, namayagan, mailiwag matkang ka, agad ta, mabalinta, ipanti iliw ta, tunggal may sakada ta, itreta ka, kalabaw, libre, imbas ka mapanta ti hotel, agbayad ta anin, dito yan, libre pa yan. Nagpagkikitam ka niya, kastalatan kinababana, uri tiladat pag ipanam, uri nga tait ka maisan, kada ka ba? Isublinak din naggapuak. Ana, isublinak sa din naggapuak. Dapat pletem. Uri man itin kuking ka. Sa iro ka nga talaga. No appointment kami nga inawagan ka. May sa kadagiti man nakaawat unay nga ikit ko manong naming kasinsin ni tatang titinawagan. Imbagak ti sitwasyon ket umay ka kunan. Manong nimi agmaymaysan nagbibiyag ni Auntie Isabel. Pensyonada isunan. Imbaga, tasang kay manugot nga itultuloy mo latati dakas nga ramidan nyo iti dahi nga lalaki. Ala dito yung mga harad balasan ko. Nauray mga agbahaw ti pungtot dagdagan ng kengka. Agbahaw tumatlang ti pungtot da. No lagi di pakitam din na laos sa panagbabawin. Kaya panagbalbali mo. Ngayon na kumayata intultuloy mo tikas jay. Nga, dahil nga lalaki nga demonyo iti mang tulong ken ka. Kasano ko mga makakal ka iti impyerno? Ket agsubli ka ba't man iti impyerno? Nagyaman na kanti. Kala dito ka nga rad. Tandakad ka duwak. Makamumot at tumulong na dirigit na kang itulong mo ito eh. Kaya? Kamayatan nga maalalu ko itatik na digit naganakan ka. Apa nga digit naganakan niyak lahan ti. Ang ti asawa. Dapat siyempre lang kayat na kati asawa. Baka gidawan to kayang ka ti panakaanal ti kasaryo. Di na kataikan ti kumaudi agundaway. Kasi at umunay no kaikan na ka. Ngayon ti kasi ti sitwasyon kat talaga narigan. Ang nasayat unay talagang ikan nakati sa balik undaway ni Robert. Ngayon, hanggang mga unang ang namang namnama, ti umuna pa lang namnama, kati panangawat kang karigit naganak kang kakapsat mo, ta isudat importante. Tawarin no kas pagarigan ta, kalpasan to nga maawat na karigit ni parents mo. Kat isong tumatan ti panangawat kang ni Robert, di na siya tunay. Ngayon saan nga karina nga mapasamak, iti apagdarikmat. Agdusa ka, gabutan nagbasol ka, aganos ka. Kas na nga ron tinaramid ko manong nemi, nagkanak iti ayan da Auntie Isabel. Kat kalpasan ti makalawas ko dito yung manong nemi, matiktikanak, yung pagkakinanti nga mapanak ag sapol ti trabaho. Yung sino ko mga ron ti mayita nga sumurek ka trabaho, kat amuda mo't manong nemi, tinapasama ka siya, tidakil nga issue. Yung damat lang nastrekak manong naming nga restauran, simreka ka waitress. Kapata damat langak manong nami, kat awamot nga amin nga tao, kat amudat istorya. Ado manong nami, dagiti na inayong nga customer iti nga restauran, kat magustuhan una iti manager ko. Kala itultuloy mo malasan ko, iti pa nagtrabaho kung kinasingsigpat mo. Di mo lang mo, nga dalat tamat iti mang monitor kang ka, nga partido di asawa.
Anya mo, baka malunag tumatlang tirik na di asawa. Tawag-tawagan mo kiti Saan ko nung matawagan, ma'am? Di ka di kakabsat mo, ang naganak kang katawag-tawagan. Suda, nang narunag kininanang. Okay. Malunag tumadlang di puso da. Basta itultuloy mo, tagbalbaliw, ti padagsing-singpet mo. Napintas ka, kit adalat talaga kiti lalaki nga masulisog kang ka. Baka kit no, hagpaarim ka, kit makikamalala ka manin. Hanin, ma'am. Mukon nga dagas una, kit na. Kano talaga may banagdag mo ka talaga, balbaliw ka. Takal ti pamatik, maawat na kantumat tinigit ti parents mo. Naawat akon manong nemi natatang kininanang kinirikapsat ko iso nga nagpakada akon nga nagyaman kini Auntie Isabel. Tapno agawid akon iti sidong danahan ng kinitatang. Agyaman na kada kayo, Auntie. Alawen, tuloy mo lang nagsisingpet. Kinikararag mo nga ti sumarunon tong umawat kang kakid si asawam. Tuloy ko nga ron manong nemi na nagtrabaho ti restaurant. Egin kahit may isang aldaw manong nemi nakigtutak. Idita, ni gayam, tumas ti nagluganak. Nagit sa bali mo ti pangipanan na. Hoy, namukla ko mga sika. Saan ako ba nagluglugan? Nabigla kami na, tsaka mong kinita ng sika. Pangipanam. Baga mailiw ka. Gago! Isaring mo tricycle to doon sa agad. Sanga ka sa pulan, demonyo. Awang nga tinaramidan na, no tinangitulot kanya sa jabalay mga. Aging ka manong naming nga susurata gitara iti pagkasalita awang pa itinamnamak nga makapagsubli, uno may isubli ni Robert iti dati nga panagayat na kanya. No pekas tama nung naming naalak kong tibarungan ng Berna kita matawtawag at isuna kit pasaray sumungbat. Pasarimat di manong ng Oscar manong nemi tawtawagan nga maging panagnikak di pa nagbalbaliw. Kunana manong nemi nga awan suna king kuwan at agdesisyon. Yung pati ka no isuna, palasan naman nga lukuyan di kapsat na. Taos to manong nemi, ti amin nga tao nga nagbaso lagbiddo. Nga marumbang mat mapakawan. May kan iti sa bahala akong daway. May panagnig na kalakid di iti panagbalbaliw. Magnamnamak manong nemi nga dumteng tumitlang di kong daway nga mapasublik ti asawak kan mapasublinan. Dako na akong manong aduman di kinagkusonata kanyak ngam akong kahit pa yung ulitin tinalpas kong naaramid nga biddo. Barbaring ko na iti panagipanagneg ko panagbalbaliw ko agsublin tumalik ti dati nga panagtalek kan panagayat ni Robert nga asawa kanyak. Sapay ko man. Baliwak tumanin, tagsurat manong namin ko sa pagarigan, dandanton na positive nga resulta iti amin. Kaya tagyaman naklaunay, iting kapanagibasa, kada to'y umuna pa lang paset ti pagkasalita, tatinto pa'y nalpas, tairpasan to na kas pagarigan ta, makapagkinaawatan kamton kini Robert. Sabi ko man, dadato kit mangtad iti balaag, kan pagulidanan, di kit ipadak na naruna ka na kitay, adaan ti asawa nga napanawan. Tuwing kanadagyaman nga pagaya mo, Eloisa.